Hi guys, so today I'm going to share with you my experience in getting admitted sa UP Open University. So this process is not a one size fits all. I believe I just want to share my own experience in getting admitted kasi parang nagkaroon din ng mga delay because of the documents that I've submitted sa admissions office. Before we consider yung pag-apply natin sa Open University ay yung setup. Kasi I think yun din naman yung isang priority if you want to get admitted sa UP Open University. It's because of the setup ng education, and then hindi na natin kailangang bumiyahe pa papuntang school. Although, syempre, merong mga cases na kailangan din talaga nating pumunta. But I think 90% of the time ay talagang kung saan natin gustong mag-study. Kung gusto natin sa bahay, or kaya kung gusto natin sa ibang lugar, diba? Magagawa natin siya. So, I think one of the reasons why we consider getting admitted sa open universities like UPOU. First thing is yun nga, kung kaya ba natin yung setup na yun. Kasi there are of course people na hindi fit sa ganong setup ng education. So, meron talaga kailangan face-to-face yung way of learning. So, iba-iba din yun. So, let's assess ourselves kung ito yung gusto nating setup in completing a degree na gusto natin, kahit hindi kung anong programs ang ino-offer ng school sa atin. Okay. And then, next is to browse the courses they offer. Visit lang natin yung website ng UPOU, and then specifically dun sa admissions page, nandun yung list ng courses na meron ang UPOU. And I'm sure when you're searching on how to get admitted sa UPOU, I'm sure meron na kayong kumbaga ina-eye na course na gusto nyo i-take doon. So, in my case, I have applied for the postgraduate diploma in computer science. Primarily, gusto kong mag-masters but more of information technology. But since I didn't have the related background related sa information technology, I was required to take up the postgraduate diploma in computer science, and then after that, pwede kong i-take yung master's in information systems. Yun yung case ko. So, it's up to you kung ano yung gusto ninyong course na i-take. For the open universities and kahit sa ang open universities, syempre, hindi ganun kadami yung options natin for the courses kasi hindi naman lahat applicable sa setup ng distance education. Kung priority ninyo ay yung specific course na gusto niyo talaga, kung hindi siya available sa Open University or specifically sa UP Open University, then you can try face-to-face programs na in-offer ng ibang universities. Okay? Pero kung ang priority niyo naman ay distance education, doon na lang kayo pipili ng kung ano yung available na courses. So, ayun, i-weigh nyo rin siya kung ano yung preference ninyo. So, meron siyang associate program, bachelor's, graduate diploma, teaching certificate, meron din siya, master's of course, and then, how do we start processing our application sa UPOU? Isang less hassle pagdating sa or pag-apply sa UP Open University. And I think pati na rin naman sa mga face-to-face na courses ay we can choose to apply online. Pumunta ako sa link na to, and then nag-fill out ako ng application form, and then after that nakalista yung mga requirements. Hindi ko matandaan kung kailangan ko siyang i-scan para i-send sa admission. But definitely, yung hard copy, yeah, I think in-scan ko talaga siya tapos sinend ko sa admissions. But the hard copies are required to get sent sa admissions office sa Los Baños, Laguna. Meron sa iyong ibibigay na parang due date kung kailan mo siya pwedeng i-send kasi hihintayin mo muna yung acknowledgement nila na na-receive nila yung
application mo before mo isend yung documents mo. Kasi i-check muna nila yung scanned copies ng documents, kung tama ba yung mga sinend mo or kung may kulang ka ba sa sinubmit mo. Basta i-assess muna nila yung sinend mong application online, and then i-acknowledge nila yon through email, at bibigyan ka nila ng few days na time para ipa-LBC mo yung, or kaya kung gusto mong ihatid personally. So kung taga Laguna ka naman at gusto mo namang makapasyal sa campus mismo, they can always accommodate you. Hindi nga lang, medyo strict nga lang pagdating sa pagpasok ng admissions office. So meron lang silang box na doon nilalagay yung documents na pinapadala natin. Kaya kapag, for example, personal ka magsasubmit ng documents mo, make sure na nakaseal siya at protected para hindi siya kung saan-saan mapunta. Parang nag-antay lang ako ng ilang days noon before nila i-acknowledge yung application ko. Tapos, ang number of days naman na binigay sa akin ay, I think, mga 2 weeks din. 2 weeks, binigyan ako ng time para ipa-LBC ko yung documents na kailangan nila. And then, ito yung na-delay na part sa akin. So, more of siya, waiting game. Kasi, nasa around March or April ako nag-send ng application online. Tapos, mga around May, yun yung binigyan nila ako ng due date for submitting my hard copies na medyo matagal din mga siguro by June. So, dun na medyo na-delay sa part ng application kasi yung sinend kong transcript of record from my bachelor's degree ay hindi daw valid kasi nakalagay lang ay for evaluation purposes only. So, yun yung naka-remark sa baba ng TOR. So, ang inisip ko parang kasi meron pa akong another original copy. So, for me kasi, parang ang thinking ko lang, pag original copy yung transcript of record mo, valid siya. So, hindi pala ganun yung ibig sabihin nila. So, dapat specific yung remark ng transcript of record na like for school assessment, for whatever specific purpose na dapat para lang sa kanila yun. So, ang nakalagay lang dun sa transcript na sinend ko ay for evaluation purposes. So, more of generic yung remark niya. So, hindi daw siya valid. Ang ginawa ko, yung isang original na transcript of record ko na nakatabi pa sa akin, na ayaw ko sanang pakawalan kasi ano pa yun siguro matagal na yun sa akin. Parang kasing, alam mo yun, yung original copy na natanggap mo pagka-graduate mo, yun yung gusto mong itabi. So, yun yung kopya ko. So, ang ginawa ko, instead of sending via LBC, ako mismo yung pumunta sa Laguna. So, I'm from Cavite. So, hindi naman siya ganun kalayo. Pero layo-layo din. Ako mismo yung pumunta sa Los Baños, Laguna para ipasa sa admissions yung document ko. At hindi ko pa alam nun na hindi pala nakakapasok sa admissions office. I-drop lang pala talaga siya sa box. So, parang ganun din. Parang naging courier lang din ako. So, din-drop ko lang siya sa box. And then, naisip ko kasi, since same lang naman yung copies nun, baka hindi rin siya gawing valid. So, at madali na naman. So, inask ko yung guard kung pwedeng mag-inquire sa admission. So, at that time, in-accommodate naman nila. So, nakausap ko naman yung nasa admissions, and then ako mismo yung nag-submit. So, kinuha ko siya din sa Dropbox, and ako mismo yung nagpakita ng original na transcript of record. And doon ko nga nalaman na hindi pala yun yung ibig sabihin nila ng invalid na TOR, kundi yung specific remarks dun sa TOR mismo. Kailangan ko kumuha ng panibagong copy ng TOR sa previous university ko. So, dahil nasa Manila pa yung previous university, and parang 3 days na lang yung deadline ko sa pag-submit ng valid na TOR. So, meron akong kapatid na nasa Manila. So, siya yung pinatakbo ko sa university.
And then, dun ko nalaman na hindi nagre-release yung previous university ko ng specific na remark. So, parang hindi ko alam kung saan ako lulugar. Kasi, for UP, hindi daw valid yung TOR ko. So, parang feeling ko, parang na-invalidate yung pag-graduate ko na ng bachelor's degree kasi ayaw nilang tanggapin yung transcript ko. And yun lang yung kayang ibigay ng previous university ko. Ganun lang daw yung remarks nila. And then, biglang in-offer ng registrar's office ng previous university ng Philippine Normal University yung ano bang tawag na? Honorable dismissal or certificate of transfer of credits. Ayan. So, bigla kong naalala na nasa content pala ng email yung need kong mag-submit ng valid transcript of record or mag-request sa previous university ng certificate of transfer credentials. So, doon ko na-discover na ganun pala yun. So, meron kang madidiscover sa process na parang kahit nagawa mo na before yung mga application sa school, nakagraduate ka at lahat-lahat, na-receive mo na yung transcript mo, matagal na nakatago yung transcript of record mo. So, this is for the people na, kumbaga natapos na sa college nila before. And then, gusto nila ulit, alam mo yun, gusto mo ulit i-explore yung new industry or gusto mo ng panibagong degree, ganyan. So, meron kang matututunan. So, ang nangyari nun, nag-request kami ng honorable dismissal, which is, mas mura siya. Kasi, kapag TOR, or original na TOR ang request mo, I remember nasa 600 natin, 500, 600 yung bayad niya. Kasi, ibang paper din kasi yung ginagamit at saka, mahal talaga yung mga transcript of records, copy ng transcript. Kaya tinatago ko talaga yung mga original copies ko. So, yung honorable dismissal, it's just like a letter to the new university na nag-graduate ako or wala akong, cleared ako na nag-graduate dito sa previous university. Ang binayaran lang namin yun ay 50 pesos. And yun, nakasealed siyang binigay and then yun yung pina-LBC ko. So, hindi na ako bumalik sa Laguna kasi medyo kumbaga nakapagod din. Tsaka hindi mo rin naman makakausap basta-basta yung nasa admissions. Idadrop lang din naman sa box. So, sabi ko sa kapatid ko na nasa Manila, siya na yung magpa-LBC ng honorable dismissal na naka-sealed sa envelope. So, ganun siya. University lang yung, or yung new university lang yung makakapag-open nun. And then, sila yung magre-request ng copy ng transcript of record ko from my previous university. So, kumbaga, sila yung magko-communicate kung okay ba yung records ko, kung cleared ba na nag-graduate ako ng ganito, ng ganyan. Okay? So, yun yung part na medyo na-delay ako sa process. But, it's okay. Kasi maaga din naman ako nag-submit ng application. Start ng class ay September. Nag-apply ako ng March or April. So matagal-tagal din na timeline. Kaya maganda rin yung ganung maaga kang nag-apply. At least kung merong mga delay na mangyayari, kung may mga kailangan kang i-process further sa mga documents mo, mas may time ka. So, nag-respond naman ang UPOU via email kung ano na yung status ng application. But mostly kasi generic din yung kanilang email, like being reviewed, ganyan. So, talagang waiting game din siya. And for the fees pala, so upon application, meron siyang fee na 500 pesos kapag dito ka naka-reside sa Philippines. And then kapag sa ibang bansa ka, $100. That's as of the time na nag-send ako ng application. After the waiting game, by July 15, 2023, naka-receive ako ng email from UP with the word congratulations. So,
yun, hindi pa nga siya enrolled na part kasi syempre mag-enroll ka pa. But I got admitted. Meron na rin akong student number. Merong student number, student login. So yun yung mga binigay na information sa akin. Tapos yung status ay provisional kasi magre-request pa sila ng original na transcript of records ko from my previous university since ang sinabmit ko ay honorable dismissal. So, kaya siya professional. So, kapag na-request na nila yon and valid naman siya, tsaka ako magiging regular status. So, dun sa email, complete na rin yung process kung paano mag-enroll. So, meron ng dates of enrollment na binigay. Complete na yung binigay nilang process. Based dun sa complete process na binigay nila, medyo strict ang kanilang enrollment process. Right now, it's July. The schedule of the enrollment na binigay sa akin ay August 21 to 26. For the tuition fees, 1,000 per unit. Meron pang mga fees pagdating sa library, identification card, mga iba't ibang fees. Nandun din siya sa page ng admissions. So far, yun pala naman yung experience ko sa pagsend ng application and sa pagiging admitted as a student sa UP Open University. So, hindi pa ako nakaka-enroll, pero I'm definitely looking forward to it. So, let me know if you have any questions or if you want to share something based sa experience nyo, sa pag-apply nyo rin. Let me know in the comment section below. Okay. Thank you so much.